Shoutout sa ating mga katoko friends for today's vlog. Share ko sa inyo yung aming gagawin ngayon dito lang sa UMM, somewhere in Ortigas, at may gagawin kami data installation, rewiring lang to guys. So see you later, let's go! Pa-flash ko muna to. Tapi yung ano kasi yung iba yung ano. Here you are. Umiyak ka na naman.
Guys, kaya muna tayo guys. Almusal guys. Salamat sa nag-sponsor na ito. Ayaw niya pabanggit yung pangalan niya eh. Nagkita lang kami rito sa ano guys, sa Ortigas. Ano guys, shoutout mo yung nag-sponsor guys. Sabi mo salamat muna. Salamat. Sa? Ulam. Sa nag-sponsor. Sponsor. Sana sa ulitin, sabi mo. Sana sa ulitin. Butay na para tinatawad ka. Let's eat.